Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emmanuel. Taong 1954, Rodriguez, Rizal. Noong mga panahong ito, kakauwi lang ni Emmanuel sa Rodriguez. Bilang sundalo, limitado lang ang kanyang oras na naigugugol sa kanyang pamilya. Kaya nung makapagbakasyon siya, hindi na rin siya nagdalawang isip na umuwi. Payak ang pamumuhay sa lugar na pinagmulan niya. Pero hindi naman yun naging kakaiba. Alam niyo naman, bundok ang nagiging tirahan ng mga sundalo kapag nasa misyon. Dagdag pa ni Emmanuel na sa kanyang pagbabakasyon, wala siyang ibang hinangad kundi makita ang kanyang mga magulang na nasa medyo may katandaan na. Ganun lang dapat ang plano niya. Pero pagdating niya sa kanilang probinsya, una siyang sinalubong ng mga tiyuhin. Bitbit ang isang hindi kapanipaniwalang balita. Ayon sa mga ito, kritikal ang lagay ng nanay niya. Yung kanyang ama naman, nanatiling nawawala dahil sa nangyari noong nagdaang gabi. Base sa mga nakakita at testigo, sinalakay ng dalawang aswang ang kanilang tahanan. Mabilis nitong napasok ang silid kung saan nagpapahinga ang dalawa dahil sa mga marurupok na dingding ng bahay. Dagdag pa ng kanyang mga tiyuhin, umaga na nila nalaman ng tungkol dito. Gawa ng noong nagdaang gabi, wala naman silang narinig na kahit na anong ingay. Ultimo nga sigaw ng aso, wala talaga silang narinig noon. Nang marinig naman ni Emmanuel ang sinabi ng kanyang mga tiyuhin, dali-dali naman siyang pumanhik sa kanilang pamamahay. Pagpasok niya rito, tumambad sa kanya ang nanay niya, naputol na ang dalawang braso. Bugbog sarado rin ang mukha nito, tapos nawawala na ang kanan nitong mata. Hindi lang yon, nalaman din niya sa manggagamot ang tungkol sa mga bali-bali nitong tadyang. Matapos naman yung malaman ni Emmanuel, napatalikod na lamang siya habang seryosong pinagmamasdan ng mga tiyuhin niya. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, ipinakita niya ang mga dala niyang armas, indikasyon na gusto niyang hanapin ang mga nilalang na yon. Mariin din niyang inilahad. Gusto niyang madakip ang mga ito bago sumikat ang bukang liwayway ng susunod na araw. Emmanuel, huwag kang magpapadalos-dalos ha. Kakauwi mo lang at hindi ka na gaanong pamilyar sa ating lugar. Kami na ang kikilos. Alam mo naman ang mga nilalang na yon. Masyadong tuso at madulas. Itago mo na rin yung mga armas mo. Wala yung magagawa kapag sila ang kalaban. Pagkalahad naman ang tiyuhin niya sa mga katagang yan, agad naman itong umalis ng bahay nila. Kinahapunan, nang makabalik na ang grupo, bumungad sa kanya ang 6 niyang tiyuhin kasama ang isang lalaking alam nilang magdadala sa kanila patungo sa pugad ng mga aswang. Hindi na sana pasasamahin noon ni Manuel ang kanyang mga tiyuhin. Ang problema, naging mapilit siya. Di naman siya basta-bastang maiwan ng mga ito, lalo na't alam nilang makakasunod pa rin ito sa grupo. Dahil sa ganoong sitwasyon, kahit labag yun sa kalooban ng kanyang mga tiyuhin, napilitan na rin itong gawin ang kanilang nais ng kasama niya. Ilang oras ang lumipas pagkaalis nila ng baryo, napadpad sila sa mga kabundukan malapit sa isang lawa. Ang lawang yun ngayong pangkasalukuyan, kilala sa tawag na Angat. Pagsilay naman nila sa lugar, wala silang ibang nakitang tao roon maliban sa kanila. Napakasukal din ng lugar na yon, kaya kahit ayaw nilang dumaan sa tabing lawa, napilitan na rin silang bagtasin ito. Wala naman kasi sila noong mapagpipilian, lalo pat naghahabol sila ng oras. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, bahagya namang tumigil ang grupo alinsunod sa hudyat ng kanilang kakilalang namumuno sa lakad.
Dahil dito, hindi na nagdalawang isip na lumapit si Emmanuel sa taong yon para magtanong. Base kasi sa mga naging kilos nito, parang may naramdaman itong kakaiba sa lugar. Sinubukan din niyang hanapin ang nakikita ng taong yon pero wala siyang napansing kakaiba. Siyempre bilang sundalo, para mas maging alerto siya, kinakailangan niyang malaman ang kasalukuyang nangyayari. Ang problema lang, makailang ulit na siyang nagtanong-tanong sa lalaki pero nanatili pa rin itong tahimik. Pakiramdam ni Emmanuel, hindi siya nito naririnig o sadyang nagbibingi-bingihan lang ito sa kanyang mga sinasabi. Kalaunan, nang hindi na niya kayang magtimpi, agad naman niyang kinuwelyohan ng lalaki habang kinakausap ito ng may paninindak. Nang masipat naman yun ang kanyang mga tiyuhin, agad naman siya nitong pinigilan dahilan para hindi na nila mapansin pa ang kasalukuyang nangyayari sa paligid nila. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang grupo dahil sa napansin nilang mga nilalang na umahon mula sa lawa. Para lang din naman yung mga tao, subalit may hasang ito sa likod ng kanilang mga tenga. Napakadudulas din ang katawan nila at nagliliwanag ng kulay dilaw ang kanilang mga mata. Hindi lang yon, may mga nakadugtong ding balat sa kanilang mga daliri, indikasyon na matagal na silang naninirahan sa lawa. Paglapit naman ito sa kanila, may mga ibinulong naman yun sa lalaking kanilang kasama bago ito bumalik ng tubig. Dahil sa mga nangyari, doon pa lamang tuluyang naawat ang pagwawala ni Emmanuel. Yun na rin ang naging hudyat ng lalaking pinag-initan niya para magsalita. Bilis-bilisan na natin. Malapit na tayo. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, nagbahagi rin ito ng iilang detalye ukol sa nilalang na kanilang nakasalamuha. Ayon sa lalaki, mga bantay ng lawa ang nilalang na yon. Malapit din itong kaibigan ng mga aswang, kaya kapag may nakita itong pamilyar na mga muka, agad sila roong nagpapakita para magbigay ng babala. Dagdag pa nito na, nabanggit din ng mga nilalang na kasalukuyang may nagaganap na kaguluhan sa pugad, kaya hindi magiging maganda para sa kanila na roon ay pumunta. Gayunpaman, sa kabila ng pagbigay nito ng babala, alam ng lalaking sumama sa kanila na hindi sila basta-bastang masisindak ng ganon. Nang marinig naman ni Emmanuel ang tungkol dito, mariin niya itong inabisuhan na pupuntahan nila ito anuman ang mangyari. Matapos ng kanilang pag-uusap, agad naman silang nagpatuloy hanggang sa kalaunay mag-iisang milya na ang layo nila sa lawa. Pagpasok naman nila sa paanan ng bundok, dahan-dahan nilang tinahak ang daan patungo sa masukal na kakahuyan hanggang sa may masipat na silang burol, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman nila sa lugar, tumambad sa kanila ang iilang mga kubong nakatirik malapit sa palayan. Kung titingnan, wala ka namang makikita roong kapansin-pansin. Pero base sa testamento ng lalaki, ang mga kubong nakikita nila ay tirahan ng mga aswang. Dagdag pa nito na, hindi ito ang pinakapugad, bagkus ito lamang ang printera ng pugad upang magbigay ng palatandaan at babala sa mga taong mapapadpad. Nang marinig naman ni Manuel ang sinabi ng lalaki, hindi naman siya nagdalawang isip na naglakad papalapit, bit-bit ang kanyang armas. Dahil dito, agad namang sumunod sa kanya ang mga tiyuhin niya habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Nakahawak na rin ang kanilang mga kamay sa dala nilang mga bolo upang maging handa kung sakali mang merong tumambang sa kanilang grupo. Habang tinatahak nila ang madamong parte ng lugar, wala naman silang napansing kakaiba. Ang kaso lang, pag-apak nila sa mamasamasang lupa ng palayan, dito niya napansin ang tila bang mga bangkay ng tao
na nasa ilalim ng mababaw na tubig. Ang iilan sa mga ito, hindi gaanong nailibing sa putik, kaya kitang-kita niya talaga ito kahit medyo may kadiliman na ang lugar. Dala naman ng kanyang kuryosidad, agad niyang itinuro yun sa kanyang mga tiyuhin para itanong. Ngunit sa halip na sumagot ang mga ito, napayuko na lamang sila habang ipinagpapatuloy ang paglalakad nila. Nang marating nila ang pinakagitna nitong parte, narinig niya sa lalaking kasama nila ang tungkol sa kwento ng lugar na yon. Ayon dito, may mga lahi ng aswang na nagsasaka ng kakaibang palay sa kanilang lugar. Ang mga binhi ng halaman, hindi basta-bastang nabubuhay sa mga pataba at lupa. Para sumibol ito at magkaroon ng bunga, kinakailangan itong makasipsip ng esensya mula sa mga labi ng mga taong napapatay ng mga aswang. Pagtatapat pa nito sa kanya, malayo sa mga normal na binhi ng palay ang mga tanim na sumisimbolo doon. Dahil ang bawat binhi nito, kakulay ng dugo. Kabilugan ng buwan ito kadalasan inaani, at kapag oras na naman ng pagtatanim, kinakailangang makalikom ng panibagong bangkay ng mga aswang para gamitin bilang pataba. Mariin din itong inilahad. Kinakailangan nilang mag-ingat sa lugar na yon dahil sa sandaling may masira sila roong kahit isang halaman, tsak nakagagalitan sila ng mga nilalang. Dagdag pa nito na, mas mainam pang pumatay ng kalahi ng mga ito kaysa pakialaman ng mga halamang nagbibigay buhay sa kabuuan ng angkan. Nang marinig naman ni Emanuelito ang tungkol sa bagay na yan, hindi naman niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Sa halip ang ginawa niya, pinaghugot niya ang mga punlang kanyang nakita na malapit sa kanya. Nang mapansin naman ito ng lalaking nagsasalita, dito na siya nito sinunggaban hanggang sa bumagsak na sila sa lupa. Ilang minuto rin silang nagpang-abot ng taong yan hanggang sa kalaunay na paghiwalay na sila ng kanyang mga tiyuhin. Pagdistansya naman ito ng bahagya, walang patid naman siya nitong pinagsisigawan na para bang labis itong nababahala sa kanyang ginawa. Ano ba ang gusto mong palabasin? Ino mo ka naman, Emanuel, oh. Napakatigas ng ulo mo. Gusto mo ba kaming idamay dyan sa problema mo? Tinutulungan ka na nga tapos hindi ka pa marunong makinig. Kung ganyan din naman lang, bahala na kayo sa buhay ninyo. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, agad naman yung nagpumiglas hanggang sa makawala na ito mula sa pagkakahawak ng kanyang mga tiyuhin. Walang sabi-sabi, agad naman yung naglakad pabalik sa kabila ng pagmamakaawa ng kanyang mga kadugo. Si Manuel naman noon, tahimik lang na nagmamasid, pilit na pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang nais gawin. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mawala na ito sa kanilang paningin, agad naman siyang naghanda para ipagpatuloy ang kanilang pag-usad. Hindi na rin niya ninais na magsalita sa kanyang mga tiyuhin dahil alam niyang susundan siya nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, halos hindi na nagawang makapagsalita ng iilan sa kanila. Bawat isa, maigi lang na pinagmamasdan ang buong lugar. Pagdating naman nila sa kubo na nasa ibayong parte ng palayan, agad na ibinato ni Emanuel sa pinto ng bahay ang hawak-hawak niyang mga punla ng palay. Dahil sa kanyang ginawa, dahan-dahan namang bumukas ang pinto at kasabay nito ang pagsilay niya sa isang maitim na lalaki na may nanlilisik na mga mata. Wala itong pang-itaas na damit, kung saan ang nakita lamang niya sa katawan nito ay yung tali ng sundang na nakasabit sa may bandang likod nito. Kahit nakita rin ng taong yon ang mga armas na kanilang dala, nakapagtatakang hindi man lang ito nakaramdam ng pagkasindak. Maya-maya pa, matapang yung humarap sa kanila,
seryosong itinatanong ang kanilang pakay. Dagdag pa nito na malaking kasalanan ang ginawa nila, kaya bawat isang naninirahan sa lugar na yon, hindi makakapayag na makaalis sila ng basta-basta. Matapos namang makapagsalita ng lalaki, unti-unti naman silang pinalibutan ng iilan pa nitong mga kasamahan na naninirahan sa mga kubong malalapit. Nang mapansin naman ni Emmanuel ang kaganapang yon, hindi na siya nag-alangan pang bunutin ang kanyang armas. Sumunod na rin ang mga tsuhi niya habang mahinahong sumasagot sa mga paratang sa kanila ng lalaki. Ayon pa sa isa sa mga tsuhi niya, wala naman silang ibang pakay sa lugar kundi ang mahanap ang kanilang kapatid. Mariin din itong inilahad, hindi nila alam ang tungkol sa mga punla ng palay, kaya nasisiguro nilang hindi ito sinasadya ng kanilang pamangkin. Ngunit pagkatapos naman nila itong mapaliwanagan, sa halip na maintindihan ito ang kanilang panig, bigla naman yung umatungal ng malakas, sabay hugot sa kanilang mga bulsa ng mga garapong naglalaman ng itim na likido. Pag inom naman nila rito, agad naman silang tinubuan ng mahabang mga balahibo hanggang sa tuluyan ang nagbago ang kanilang mga anyo. Nang masipat naman yun nila Emmanuel, dito na sila napilitang umatras ng dahan-dahan. Habang ginagawa naman nila ito, walang patid namang sumisigaw ang tsuhin niya ukol sa kinaroroonan ng nakatatanda nitong kapatid. Paulit-ulit din itong inilahad sa mga nilalang na tanging yun lang ang pakay nila kung bakit sila napadpad sa lugar. Ang problema lang, parang hindi na sila naririnig o nauunawaan ng mga ito. Makalipas pa ang ilang segundo, bigla naman yung lumusob sa kanila, dahilan para mapilitan na rin silang tumakbo patungo sa kakahuyan. Pagdating naman doon nila Emmanuel, kasama ang kanyang mga tsuhin, halos hindi nila maipagkakaila ang takot sa kanilang mga muka. Hindi kasi nila noon sukat akalain na ganun ang mangyayari pagdating nila sa lupain ng mga nilalang. Kahit nga siya na isang sundalo, aminadong nakaramdam ng takot sa mga sandaling yon. Kalaunan, nang makabawi na sila ng lakas, maigi naman nilang pinakiramdaman ng buong paligid. Bagaman alam nilang napapalibutan na sila ng mga ito, hindi pa rin sila sumuko. Nang mapansin naman ng nilalang na walang kakayahang pumasok ang mga ito sa looban ng gubat, yon ang ginamit nilang taktika para makatakas. Sa pamumuno ng pinakamatanda sa mga tsuhin niya, dali-dali nilang tinahak ang daan pabalik sa baryo. Akala nila tama yung daan na dinaraanan nila. Pero pagdating nila sa dulo nito, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang isang malaking pugad ng mga aswang. Kaya nila nasabing pugad yon ay dahil sa parang bahayo ng ibong nangingitlog kung titingnan. Nakatirik din yun sa malawak na ilang kung saan hindi naaabot ng mga tao. Dagdag pa ni Emmanuel, hindi biro ang lapad ng espasyo na sakop nito. Kaya kahit hindi pa nila yun nalalapitan, nasabi ninyang may kalakihan ang lugar na yon. Maliban din sa mga matatalas na kahoy na nagsisilbing bakod ng lugar, nakatirik din yun sa isang mababang burol, kaya madaling nasisipat ng mga nilalang ang kahit na sinong nagbabalak na lumapit. Sa puntong yan, dito na rin nila napagtanto na sinasadya ng mga nilalang na mapunta sila sa ganoong sitwasyon. Gustuhin man nilang bumalik kung saan sila nagmula, alam nilang masyado na itong imposible. Hindi naglaon, bahagya naman silang napatahimik nang makarinig sila ng mga kaluskos mula sa mga sanga ng puno na dahan-dahang bumababa. Pagtingala naman nila sa itaas, tumambad sa kanila ang mga aswang na gumagapang mula sa itaas ng kakahuyan. Pagsilay naman doon ng kanyang mga tsuhin, hindi na nag-alangan ng mga itong hugutin ang mga dala nilang bolo.
Di man sila sigurado sa kalalabasan ng magiging laban, mas pipiliin nilang mamatay ng may naisamang kalaban. Pagsigaw naman ng mga tsuhin niya, hindi niya na yun nagawang mapigilan pa. Dahil sa sundalo itong si Emmanuel, inuna niyang maghanap ng paraan para matakasan ng napakaraming kalaban. Ang pagharap sa ganoong karaming nilalang ay hindi na maituturing na katapangan kundi isang kamangmangan. Alam niya kasing wala silang pag-asang manalo sa mga ito, kaya bakit pa siya mag-aaksayang lumaban? Sa kakahanap niya ng paraan para magtago, nakakita siya ng isang malapad na kumunoy na nasa tabi lang ng kawayanan. Dahil dito, dali-dali naman siyang pumulot ng maliit na kawayan. Inalis niya ang mga nakaharang sa butas nito, sabay lubog sa ilalim ng kumunoy. Sinigurado rin niyang nababalot ng putik ang dulo nito upang hindi yun masipat ng mga nilalang na nasa itaas. Maya-maya pa, nang makalapat na ang kanyang mga paa sa ilalim, dito na tumahimik ang buong paligid. Unti-unti na ring bumibigat ang kanyang pakiramdam, kalakip ng sapilitang pagpasok ng malapot na putik sa kanyang tenga, ilong at bibig. Hanggat maaari, iniwasan niyang mapadpad sa gitna nito. Gawa ng magiging mahirap sa kanya ang umahon kapag wala siyang makapitan. Unti-unti na rin niyang hinubad ang kanyang mga suot at makalipas lamang ang halos humigit 1 oras, nagdesisyon na siyang umahon. Ayon kay Emmanuel, na sa mga sandaling yon, literal na nasa hukay na ang kanyang mga paa. Sa sobrang pagod kasi ng kanyang katawan, hindi na niya halos maisip kung papaano siya roon makakaahon. Anya, ang kanyang pakiramdam noon, parang dinadagana ng mga sakong punong-puno ng putik. Napakabagal ng kanyang pagkilos sa ilalim at ang tanging bagay na nagbibigay sa kanya doon ng buhay ay ang kawayang dinadaluyan ng hangin at ang pagmamalabis niyang maipaghigante ang kanyang ama. Dahil sa hindi niya mapantay ang katatagan, nagawa na rin niyang makaahon. Pag-usli naman ang kanyang ulo sa naninigas na ibabaw ng kumunoy, dali-dali na siyang humanap ng mahahawakan para maiahon ang kanyang sarili. Mabuti na lang, may nakapitan na siya noong ugat, kaya madali siya roong nakalabas. Paghiga naman niya sa lupa, una niyang nilinisan ang kanyang mata. Dahon lang noon ang pinampunas niya at nung makakita na siya, tumambad sa kanya ang napakadilim na paligid. Tahimik na rin ang lugar. Animoy wala roong nangyayaring karumal-dumal. Sa sobrang panghihina ni Emmanuel, inumaga na siya bago makaalis sa lugar na yon. Pagtayo naman niya, agad niyang nakita ang pugad na kasalukuyang may mga magsasakang nagtatrabaho sa labas nito. Bawat isa abalang-abala sa pag-aalaga ng mga binhi na parabang doon nakasalalay ang buhay nila. Matapos naman niya itong masilayan, sa halip na lumapit, minabuti niyang bumalik ng lawa. Hanggat maaari, lumayo siya sa mga burol na alam niyang pinagtitirahan ng mga kalahi nito. Nang marating naman niya ang lawa, dito na niya nilinisan ang kanyang sarili. Abot langit ang kaginhawaang naibigay nito sa kanya dahil sa pagkawala ng mga putik sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang manumbalik na ang kanyang sigla, hindi na siya nagdalawang isip na umuwi. Pagdating naman niya sa kanila, nadatnan niya ang pamilya ng kanyang tsuhin na nagtitipon-tipon sa bahay nila. Paglapit naman niya sa mga ito, una niyang narinig ditong balita ay yung pagkamatay ng kanyang ina. Nabanggit din ng tiyahin niya ang tanong ukol sa kalagayan ng kanyang asawa. Sa halip na sagutin ito ni Emmanuel, pinili niyang pumasok na muna sa loob ng bahay para makapagpalit ng damit. Paglabas naman niya sa silid, nadatnan niya ang mag-iina ng mga tsuhin niyang nawala na kasalukuyang naghihintay sa kanyang mga magiging sagot. Siyempre,
Kahit hindi katanggap-tanggap ang mga nangyari, pinili niyang maging matapat. Huwag sana kayong mabibigla. Pero sa grupo namin, ako lang ang nakatakas. Noong pinagtutulungan na kami, hindi na namin malaman ang gagawin. Halos kahit saan kami tumungo, merong mga kalaban. Sa sobrang bilis ng pangyayari, sarili ko na lang ang inisip ko. Gusto kong mabuhay para ako magsilbing instrumento ng aming paghigante. Nung lumubog ako sa Kumunoy, hindi ko na nakita pa ang mga sumunod na nangyari. Pero alam nyo, nung umahon ako, nagkalat sa paligid ang bakas ng mga dugo at parte ng mga damit nilang napunit. Dahil sa mga nadatnan ko, nasabi kong natalo silang lahat. Masakit mang pakinggan pero ito ang katotohanan. Nang marinig naman ang kanyang mga tiyahin ang sinabi niya, hindi naman ito maiwasang humagulgol sa pag-iyak. Bawat isa sa kanila nasaktan talaga ng husto dahil sa mga sinabi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na rin siyang lumabas para mapag-isipan ng mga susunod niyang gagawin. Gulong-guluman sa nais niyang paghihigante, hindi niya piniling talikuran at sukuan ito. Pagpatak naman ng hapon, habang nilalamayan ng kanyang ina, hinanap niya yung lalaking nakasama nila. Alam niya kasing buhay pa ito at malakas din ang kanyang kutob na yon ang makakatulong sa kanya. Sa kakatanong niya noon sa baryo, nalaman niyang umalis na ito kasama ang kanyang pamilya. Bukang liwayway yon ang umalis, kaya kokonting tao lamang doon ang nakakita. Ayon pa sa mga napagtanungan niya, malimit talagang umalis sa lugar na yon ng lalaki. Di nga nila alam kung bakit, pero kapag umalis ito ng baryo, marami silang napapansing kakaibang kaganapan sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na, noong nagdaang taon, pagkaalis nito, 4 ang namatay sa kanilang kababaryo. May 2 rin noong batang nawala, na sinabayan naman ng 3 babaeng buntis. Dahil sa ganoong pangyayari, marami naghihinalang kung ano sa taong yun. Makailang beses na rin nila itong minanmanan pero wala naman silang nakitang kakaiba rito. Kagaya nila, kumakain din yun ng normal na pagkain. Mahilig din ito sa asin at kahit ang bahay nito punong-puno din ng pangontra laban sa aswang. Siyempre, dahil sa mga ganun nilang nakikita, hindi sila nag-isip na aswang ang taong yon. Mahirap naman kasi itong paniwalaan. Lalo pat hapon-hapon nila itong nakikita na kumukuha ng mga sariwang baging ng makabuhay. Nabanggit din ng taong yon, wala talaga silang ideya kung saan ito pumupunta dahil wala pa ni isa sa kanila ang nakasunod dito. Nang marinig naman yon ni Emmanuel, pinili naman niyang magpasalamat sa kanyang kausap. Matapos nun, minabuti niyang umuwi para magligpit ng gamit. Kabastusan man ang paglisan sa kasagsagan ng lamay ng kanyang ina, hindi niya na ito inisip pa. Sa mga sandaling kasing yan, iisa lang ang hangarin niya at yun ay ang makahanap ng paraan kung papaano magantihan ang mga nilalang. Sa pagsapit naman ng 3:00 ng hapon, nagmamadali naman niyang nilisan ang kanilang lugar. Lahat ng baryong narating niya, matyaga siyang nagtanong-tanong sa pagbabaka sakaling makakakuha siya ng detalye ukol sa kinaroroonan ng lalaki. Ilang araw pa ang lumipas, halos hindi na niya namalayan kung saan siya dinala ng tadhana. Sa katagalan, unti-unti na ring nawala ang kanyang pag-asa na mahanap pa ito. Nang mapagtanto naman niyang masyado na yung imposible, nagdesisyon siyang manatili na muna sa bayang kanyang narating. Habang nagpapahinga si Emmanuel sa tabi ng simbahan, hindi naman niya maiwasang alalahanin ang kanyang mga magulang. Kung hindi kasi siya nagkakamali, ang araw na yon ang libing ng kanyang ina, base sa kanilang tradisyon.
Nakakalungkot man na wala siya sa tabi nito. Alam niyang wala na siyang magagawa. Dahil sa nataong linggo ang araw na yon, maraming tao ang nakapansin sa kanya pagkatapos ng simba. May mangilan-ngilang nagbigay ng pera, habang ang karamihan naman piniling wag siyang pansinin. Nang maubos na rin ng tao mula sa loob ng simbahan, dito na siya dahan-dahang tumayo para pumasok at magdasal. Taimtim siyang humingi ng gabay sa may kapal hanggang sa pansamantalang ginambala ng pari ang kanyang ginagawa. Pagsilay naman niya rito, agad namang bumungad sa kanya ang maamo at masaya nitong muka. Maya-maya pa, nang magkaharap na silang dalawa, binigyan siya ng payo ng pari ukol sa kanyang mga problema. Napansin kasi nitong may mabigat siyang dinadala, kaya nagmagandang loob itong magbigay ng payo upang maliwanagan ang madilim niyang mundo. Hindi lahat ng problema karahasan ang solusyon. Para mabuhay ng masaya, huwag mong hayaang manaig ang galit at paghihigante. Dahil anuman ang gawin mo para makamit ang hustisyang iyong hinahanap, hindi na nito mababago ang lahat. Pagpapatawad ang susi sa magandang buhay, kapatid. Nang marinig naman ni Emmanuel ang sinabi nito, napayuko lang naman siya. Alam niyang may punto ang pare, pero hindi niya kayang palagpasin ng lahat ng kanyang mga pinagdaanang sakit. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit niya ang tungkol sa lalaki na kanyang hinahanap. Pagkarinig naman ito sa pangalan ng taong pakay niya, napansin niya ang tila bang pagkagulat ng pare. Siyempre, sundalo siya, kaya alam na niya kaagad na meron itong kinalaman ukol sa lugar kung saan ito nakatira. Sa kakatanong ni Emmanuel dito, napilitan na rin yung magsabi ng totoo. Ayon dito, tama ang lugar na napuntahan niya. Doon nga naninirahan ng taong yon, at sa mga oras na yon, sa simbahan ito nakatira kasama ang kanyang pamilya. Dagdag pa ng pari na, malapit sila ng taong kanyang hinahanap, kaya kapag may problema ito, sa kanya yun dumidiretso. Nabanggit na nitong tungkol sa mga pinagdaanan nito at ang dahilan kung bakit lumipat na naman yon ang lugar. Nang malaman naman ng pare na kabilang pala siya sa pinagmula ng gulong kinasangkutan nito, dali-dali naman siya nitong inutusan na tumungo sa likod ng simbahan. Pagkarinig naman niya rito, agad naman siyang tumayo para sumunod. Sa kanilang paglalakad, nabanggit ng pari ang tungkol sa mga nalalaman niya sa pangyayaring yon. Ayon dito, hindi nagkulang ng babala ang kaibigan niya, kaya walang dapat sisihin sa pagkamatay ng iilan sa kanila. Pagtatapat pa nito na, inakala nilang walang nakaligtas sa pangyayaring yon. Mabuti na lang naswertehan siya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pa itong naibahagi sa kanilang kalaban, kagaya ng kung saan lahi yun nabibilang at kung gaano na ito katagal sa lugar na yon. Dagdag pa ng pari na kahit malayo na sila sa lugar kung saan ito namumugaran, hindi pa rin nila maipagkakaila ang dalang panganib ng mga nilalang. Anumang oras kasi, maaari nitong salakayin ang lugar nila. Mabuti na lang hindi pa yon nangyayari. Nang marating nila ang likurang bahagi ng simbahan, tumambad sa kanya ang lalaki na kasalukuyang nagkakape sa labas ng isang maliit na barong-barong. Pagsilay naman ito sa kanya, agad namang nanlaki ang mga mata nito na parabang nakakita ng multo. Akmang babalik na sana yon sa loob ng bahay nang magdesisyon siyang tawagin ito. Tonyo, ang daming pagsubok na kinaharap ko para mahanap ka lang. Huwag mo naman akong bastusin at talikuran. Hindi ako pumunta rito para makipagmatigasan sa'yo. Ang sa akin lang, sana matulungan mo ko. Patay na ang lahat ng tiyuhin ko. Ako na lang ang natitira. Wala na rin ang nanay ko.
Kaya pakiusap, huwag mo naman akong pagsaraduhan ng pinto. Dahil sa kanyang sinabi, bahagya namang napahinto si Tonyo. Maya-maya pa, ibinaling na rin nito ang paningin sa kanya habang bakas sa kanyang muka ang panlulumo at pagsisisi sa mga nangyari. Ayon dito, wala siyang balak na ipahamak silang lahat. Noong gabing yun kaya siya umalis dahil gusto niyang sumunod ito sa kanya. Ang problema, nagmatigas sila kaya nangyari ang mga hindi inaasahan. Dagdag pa nito, hindi madaling kalabanin ng lahing yon dahil sa mga binhing kanilang itinatanim at kinakain. Hanggat mayabong ang mga punla nito malapit sa pugad, naniniwala siyang wala roong makakatalo. Pagtatapat pa nito na, espesyal ang mga binhi at base sa mga nalaman niya, yon ang nagbibigay kapangyarihan sa mga nilalang. Nabanggit din ito na ang lahing yon ay dating napapabilang sa uri ng mga wakwak. Napakababa kung iisipin, di ba? At halos walang kakayahang magbigay banta sa mga tao. Ngunit, nang dumating ang isang manlalakong may malalim na karunungan sa kaliwa, dito na nagbago ang lahat. Nang mabigyan niyo ng binhi, unti-unting nagbago ang kanilang lahi. Buwan na taon pa ang lumipas, ang dating mga maihinang wakwak, ngayon ay pawang mga malalakas na mandirigma na. Matindi rin ang naging pagbabago ng kanilang mga anyo dahil lamang sa mga pulang binhi. Ayon pa sa lalaki, nanatiling misteryo ang tungkol sa mga halamang yon dahil kahit marami na siyang napagtanungang mga antingero, hindi pa rin nila matukoy kung ano ang mga ito. Mariin din itong inilahad, may sumpa ang punla ng palay, kaya inakala niya talaga noong mauunang mamatay itong si Emmanuel. Ang kaso lang, sa hindi malamang dahilan, siya ang bukod tanging nakaligtas mula sa sumpa ng laso nito. Matapos naman niya itong marinig, dali-dali naman niyang ipinakita ang parte ng kanyang tiyan kung saan naroon ang mga pulang pantal. Nasa 8 ang bilang nito at bawat isa sa mga pantal naglalabas ng itim na ora. Pagsilay naman dito ni Tonyo, dali-dali naman yung lumapit. Pagtitig niya rito ng harapan, nakumpirma niyang mula nga ito sa palay. Wala siyang ideya kung ano ang mangyayari kay Emmanuel pero nasisiguro niya hindi yun magiging maganda. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa halip na ipagpatuloy nila ang kanilang pag-uusap, minabuti naman ni Tonyo na papasukin ito sa kanyang tahanan. Pagupo naman nila sa sala, agad naman siya nitong pinagpahinga habang naghahandayo ng mga lunas. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nalaman niyang manggagamot pala si Tonyo. Ang pari namang nagdala sa kanya sa pamamahay nito ay ang katuwang nito sa misyong ginagawa nila ng palihim. Pagtatapat pa ng dalawa, wala silang ibang hangad sa bayan kundi ang mapalaya ito sa puwersa ng mga masasama. Nalaman din niyang sa mga sandaling yon, may mga antingero rin palang pinapakilos ang pari. Lahat yon, iisa ang hangarin at pagnanais. Dahil sa sinabi nito, tila bang nagkaroon naman ng pag-asa itong si Emmanuel. Pakiramdam niya kasi, ang magkaibigan ng susi para tuluyan siyang makawala sa galit at sumpang matagal na niyang dinadala. Matapos naman nilang mag-usap, dito na siya sinimulang gamutin ni Tonyo. Habang inilalapat nito sa kanyang katawan ng mga ginawa nitong lunas, panay naman ang pagbabahagi nito sa mga posibilidad na maaaring mangyari ngayong nagkita na naman sila. Nababahala rin si Tonyo na baka masundan sila ng mga kalaban dahil sa sumpang nakakapit sa kanyang katawan. Ngunit, nang malapatan naman siya ng lunas, nakumpirma nito na walang marka o kahit anong bahid ng presensya ng tagapagmasid ang napapaloob sa mga pantal na dulot ng pulang palay. Dahil dito,
Naging kampante naman si Tonyo at ang pare. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, parte pala ito ng plano ng mga nilalang para matunto ng eksakto nilang kinaroroonan. Ilang araw ang dumaan ang kanyang pananatili sa simbahan, naging maayos naman ang lahat. Dahil sa 6 na araw bago sumapit ang linggo, kokonti lamang ang mga taong bumibisita rito. Ang kaso lang, pagpatak ng Biyernes, meron silang nakitang mga bisita sa simbahan na bago lang sa kanilang paningin. Hindi pumasok ang mga ito at nanatili lamang yun sa labas habang dumudungaw sa looban. Nang mapansin naman ito ng pari, agad naman itong pinatago si Tonyo at si Emmanuel. Nagmamadali rin itong lumabas para kumprontahin ang mga bisita nila. Pagharap naman ng pari sa isa sa mga ito, nanlaki ang mga mata ni Tonyo matapos niyang makita ang pagputok ng pulang pulbos na hawak-hawak ng isa sa mga babaeng kasama ng grupo. Sa loob lang ng ilang segundo, nawalan ng malay ang pari at ito na rin ang naging hudyat ng mga nilalang para damputin nila ito at isilid sa sako. Paglayo naman nila sa simbahan, inabot pa ng ilang minuto bago makabalik ang isa sa kanila. Bitbit ang isang sakong naglalaman ng kawangis ng pare. Matapos itong patayuin ng nilalang, agad itong pumasok sa loob na para bang walang nangyari. Pagsilay naman nila rito, hindi na nila sinubukan pang kausapin ito. Sa halip di na manatili pa sa loob ng simbahan, pinili nilang tumungo sa likurang parte kung saan naroon ang kubo. Alam kasi noon ni Tonyo, hindi na ang paring kilala nila ang nilalang na pumasok dito. Malakas din ang kanyang kutob, kaya hindi ito naapektuhan ng presensya ng kanan ay dahil sa suot-suot nitong sutana. Marahil ay dinadaya nito ang puwersa ng simbahan upang magkaroon siya ng karapatang maglabas-masok dito. Dahil sa mga agam-agam ng kasama niya, pinili naman niyang sumunod. Ang naging siste noon, maaga silang lumalabas para makagawa ng pagkain, tapos hinihintay nilang sumapit ang hapon dahil sa ito ang napiling oras ng nilalang para magpahinga. Ganon at ganon ang ginawa nila hanggang sa kalaunay dumaan ang sumunod na linggo. Ngunit habang tumatagal, napapansin ni Tonyo na hindi naligtas ang lugar. Para magkaroon naman ng ideya ang kanilang mga kasama, napilitan naman siyang padalhan ito ng mensahe sa hangin. Inabot din ng 3 araw ang kanilang paghihintay bago ito tuluyang dumating. Nang maabutan naman ng pangkat ang paring nagmimisa sa simbahan, hinintay nilang magsialis ang mga tao bago nila ito dinakip. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, pinahiga nila ito sa sahig ng bahay ni Tonyo para siyasatin. Upang hindi naman makapaglikha ng ingay ang nilalang, binusalan nila ng tali ang bibig nito at ginapos siya ng mahigpit. Matapos naman nila itong gawin, sinimulan na nila ang pag-alis sa sutana. Pagsilay naman nila sa loob ng katawan ng nilalang, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang napakatigas na lupa na nagsisilbi nitong katawan. Sa loob din ng sistema nito, punong-puno yon ng mga tuyong dahon ng palay na para bang yon ang nagbibigay sa kanya ng kakayahan para gayahin ang laman loob ng isang buhay na tao. Sa pamamagitan ng mga dahon, nagagawang kumain ng nilalang, dumumi at umihi na parang normal. Yun nga lang, meron itong isang kahinaan at yon ay walang iba kundi ang tubig. Hindi ito pwedeng malubog o mabasa dahil kapag nangyari ang bagay na yon, may posibilidad na rumupok ang katawan nito. Dagdag pa ni Tonyo, kahanga-hanga ang pagkakagawa sa nilalang. Anya, bagaman hindi niya makumpirma, naniniwala siyang may inilagay roong kaluluwa para mapagalaw ito. Nasisiguro rin niyang hindi yun ang kaluluwa ng pare
dahil nung hindi pa nila ito nadarakip, di sila nito kilala. Kaya lang naman sila umiiwas sa nilalang ay dahil sa pangamba na baka may mga nagmamasid na insekto na nakakapit sa katawan nito. Pagtungtong naman ng hating gabi, habang inaayos nila ang walang buhay na katawan ng nilalang, hindi nila maipagkakaila ang mga kumpas ng pakpak na nagmumula sa itaas ng simbahan. Kahit alam nilang ligtas roon, hindi sila gaanong nagpakakampante, lalo pat alam nila kung gaano karami ang kanilang mga kalaban. Ayon kay Emmanuel, inabot ng 2 oras ang pag-ikot ng mga ito bago ito tuluyang umalis. Bagaman hindi ito nakita ng kanilang grupo, naniniwala sila na kalahi ito ng mga aswang na pumatay sa kanyang mga tiyuhin. Dahil dito, pinilit naman niyang maging mapagtimpi upang hindi na siya makagawa ng mga pagkakamali. Nang mawala naman ang mga nilalang, humanga si Tonyo sa kanyang katatagan. Ayon dito, ibang-iba na yung ugali niya. Hindi na siya yung dating mapusok at padalos-dalos. Dagdag pa nito na, kung ipagpapatuloy niya ang ganoong pag-uugali, paniguradong malayo ang mararating niya. Matapos naman itong makapagsalita, muli nilang ibinaling ang kanilang mga atensyon sa paglilibing ng labi ng nilalang na gumaya sa pari. Nang magawa na nila ito, agad naman silang bumalik sa barong-barong ni Tonyo upang mapag-usapan ang mga susunod nilang plano. Base sa mga antingerong nakasama nila, napaka-imposible na matunugan sila ng mga ito sa lugar na yon. Hindi rin yun naniniwala na nagkataon lang ang lahat. Malakas ang kutob ng mga ito. May sinundang marka ang mga nilalang, kaya ito nakapunta sa lugar nila. At yun ay walang iba, kundi ang mga pulang palay na nasa katawan ni Emmanuel. Di man sila sigurado rito, nagdesisyon silang alisin yun sa katawan niya. Mahirap na, baka kasi magamit na naman yun ng mga nilalang para maisahan sila. Nang marinig naman niya ang sinabi ng 4 na antingero, wala naman siyang nagawa kundi hayaan ito sa kanilang mga nais. Ang inisip na lamang niya, ginagawa ito ng kanyang mga kaibigan para sa sarili niyang kapakanan. Ilang minuto pa ang dumaan, nang maihanda na ng 4 ang mga kagamitan, agad naman siya nitong inabisuhang magtanggal ng damit at humiga sa sahig. Nang marinig naman ito ni Emmanuel, kahit walang ideya sa mga nangyayari, pinili niyang sumunod. Maya-maya pa, binigyan siya nito ng kaperasong tela para meron siyang makagat sa kasagsagan ng operasyon. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng antingero, agad naman niyang naunawaan ang plano ng mga ito. Walang sabi-sabi, napapikit na lamang siya upang hayaan ng mga ito sa gagawin nila. Paglapat naman ng talim ng kutsilyo sa kanyang balat, ramdam niya ang pagbaon nito, kalakip ng sakit at hapdi na patuloy niyang nararanasan. Tumagal ng halos 15 minuto ang operasyon bago nito tuluyang naalis ang 8 pulang palay na nagkaroon na ng mga ugat. Pagkahiwalay naman ng mga yon sa kanyang katawan, nakaramdam siya ng matinding kaginhawaan. Yung tipong gumaan ang pakiramdam niya, na walang mga iniisip niya, tapos parang bumalik na rin ang nawala niyang panlasa. Nang mapansin naman yun nila Tonyo, agad naman siya nitong binigyan ng pagkain habang inaabisuhang magpahinga na. Kinabukasan pagmulat niya, napansin niyang magaling na ang kanyang sugat. Nanumbalik na rin ang kanyang lakas na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Alam niya o pinuno, kung nataong mahina pa noon si Emmanuel, may posibilidad na iwan siya ng mga ito. Napagkasunduan na kasi noon ng 5 na pagsapit ng susunod na araw, aalis na sila sa simbahan. Bukod sa hindi na sila doon ligtas, napapaligiran na ng mga nilalang ang bayang kanilang pinagtataguan. Nang malaman naman niya ang planong yon, ora mismo naghanda siya.
Pagligpit niya ng mga gamit at pagkain nila, agad naman siyang tumungo sa pinakadulong parte ng simbahan para hintayin ang 5. Pagpatak naman ng 8:00, dumating ang mga ito, bitbit ang napakaraming gamit. Sa sobrang nilang pagmamadali, hindi na sila nakapagpaalam sa mga taong naninirahan malapit sa lugar. Inaasahan naman nilang mauunawaan sila ng mga ito, lalo pat alam naman ng mga taong yun na umaalis lang sila ng hindi nagpapaalam kapag masyadong importante ang kanilang mga gagawin. Pagdating naman nila sa kabilang bahagi ng palayan, naghanap sila ng mapagkukublian sa pinakamalapit na gubat. Tamang-tama ang lugar na yon para sa kanila dahil sa karanasan ng mga albularyong makipaglaban sa mga ganoong lugar. Pagsapit naman ng dapit hapon, nakahanda na sila sa mga mangyayari. Nakalatag na rin ang kanilang mga patibong, gayon din ang kanilang mga armas. Isinabit nila ito sa mga puno, nang sa gayoy madali na lamang ang paghugot nila rito sa sandaling pumurol na ang kanilang mga bolo. Kalaunan, pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, dito na nagsimulang magmasid sa paligid ang kanyang mga kasama. Dahil sa walang alam si Emmanuel sa lihim na karunungan, nagpumilit pa rin siyang magbantay para makatulong. Ang karanasan niya sa pagiging militar ang ginamit niya upang magkaroon ng lamang sa mga kalaban nila. Maya-maya pa, natanaw na nila ang grupo ng mga nilalang na tinatahak ang kalangitan. Sa sobrang dami ng mga ito, para itong kumpol ng mga bubuyog kung titingnan. Halos hindi rin niya mabilang ang dami nito, kaya hindi niya sukat akalain kung papaano sila roon mananalo. Emmanuel, marunong ka bang gumamit ng pana? Ikaw na munang ipapain namin sa kanila para mas maging epektibo ang plano. Nagkamali tayo ng kalkulasyon. Hindi mga lakat na aswang ang kanilang ipinadala. Magiging mahirap to. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Tonyo, hindi naman siya nagdalawang isip na kunin ang pana at palaso. Pagkahawak naman niya rito, dali-dali naman siyang umakyat ng puno. Sa kasagsagan ng kanyang paghihintay, kumalat naman sa gubat ang 5 niyang kasama. Maya-maya pa, nang nasa itaas na nila ang mga aswang, agad naman siyang nagpakita, sabay asinta ng pana sa nilalang na pinakamalapit sa kanya. Malakas ang pulso ni Emmanuel sa kahit na anong uri ng armas, kaya hindi na mahalaga sa kanya kahit unang beses pa lang siyang makagamit ng pana. Pagtarak naman ng palaso sa ulo ng nilalang, agad naman yung bumulusok, dahilan para mabaling sa kanya ang atensyon ng karamihan. Sa sobrang galit ng mga ito, sabay-sabay na yung sumugod, kaya ang ginawa niya lumundag mula sa punong kinaroroonan niya. Hindi na mahalaga kung mataas man ito, basta ang nais niya, matakasan ng mga aswang. Paglagpak naman niya sa lupa, agad naman siyang gumulong, sabay bitaw sa armas na hawak niya. Masakit man ang binti dahil sa taas ng kanyang nilagpakan, nagpatuloy siya sa kanyang pagtakbo hanggang sa marating niya ang isang puno na may nakasabit na bolo. Pagsilay naman dito ni Emmanuel, dali-dali naman niya itong kinuha, sabay kubli sa likod ng punong yon. Akala ng mga nilalang tumakas na siya, kaya nagtuloy-tuloy lang ito sa paglipad ng mababa. Hanggang sa natapat na ngayon sa punong pinagtataguan niya. Nang maramdaman naman niya ang presensya ng mga nilalang, buong puwersa naman niyang tinaga ang isa sa mga ito habang sumisigaw ng, "Para yan sa tiyuhin kong pinatay ninyo!" Matapos naman niya itong gawin, agad siyang sumuot sa maliit na lagusan na ginawa ng mga antingero. Nakadugtong ito sa buka ng bahagi ng gubat, kaya pag-ahon naman niya rito, nailigaw na niya ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na rin ang kanyang mga kasama na may dala ng sako at garapong naglalaman ng asin at langis.
Inikot nila ang gubat para makagawa ng bilog mula sa mga sangkap na siya namang nagsisilbing kulungan ng mga ito upang masigurong hindi yun makakatakas sa lugar. Kaya naman naging posible ang ganoong plano ay dahil na rin kay Emmanuel at kay Tonyo. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, maigi naman niyang pinagmasdan ng looban ng gubat. Sa unang tingin wala naman siyang napapansing kakaiba. Pero nung tumagal na, nakita niya si Tonyo at ang kasama nitong antingero na walang patid na nakikipaglaban sa mga nakakulong na nilalang. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niya itong tinawag para makalabas na yon ng lugar. Nang marinig naman siya ni Tonyo, tumangulang naman ito habang tumatakbo papalabas. Hindi naglaon nang marating na ng dalawang kanilang kinaroroonan. Inakala naman niyang lilisanin na nila ang gubat. Niisip niya kasi na kung totoo ngang hindi na ito makakaalis sa lugar na yon, mas mainam na gutumin na lang nila ito rito. Pero ayon sa mga antingero, hindi yun maaari. Pwedeng posible, ngunit iniisip din nila ang mga inosenteng taong maaaring makapasok sa lugar na yon. Dagdag pa nito na kung hahayaan lang nilang mamatay ang mga nilalang, aabutin ito ng 1 taon dahil sa dami ng mga ligaw na hayop na namumuhay doon. Ang mas masaklap pa, kung makahanap yun ng paraan para mabasag ang sumpang ginawa nila. Dahil sa ganoong agam-agam, nagdesisyon silang muling pumasok para lipulin ang mga ito. Bago rin nila yun gawin, mariin nilang pinag-usapan ang maaaring kahinatnan ng lahat. Tiniyak nilang walang mapagbubuntunan ng sisi sa mga maaaring mangyari. Dagdag pa ni Tonyo na gagawin nila ito para sa kanilang mga mahal sa buhay na naging biktima. Nang marinig naman ni Emmanuel ang tungkol sa bagay na yon, hindi na siya tumutol pa. Alam niya kasi sa kanyang sarili, nagsasabi lamang ng totoo ang mga kaibigan niya. Kalaunan, sa halip na maghanda para umalis sa lugar, minabuti nilang gamitin ang natitirang oras para patalasin ang kanilang mga bolong dala. Matapos naman nila yung maisakatuparan, sama-sama naman silang pumasok. Habang ang mga kasama niya ay nasa ilalim ng proteksyon ng mga agimat at bakod nito sa katawan, si Emmanuel naman, kasanayan lang sa militar at lakas ng loob ang daladala. Sa mga oras ding yan, wala na siyang pakialam kung mamamatay pa siya, basta ang nais niyang mangyari, makapas lang ng buhay na katumbas ng mga kinuha nito sa kanya. Duman pa ang ilang minuto. Pagpasok naman nila rito, agad naman silang sinalubong ng mga nakakapangilabot na atungal. Pagsilay naman nila sa mga nilalang na yan, dali-dali naman silang naghiwa-hiwalay buhat sa hindi mabilang na dami ng tao. Sa isang iglap, napuno ng sigawan ng gubat, hanggang sa napalitan na ito ng mga pag-iyak at sigaw ng mga nilalang na malapit ng mamatay. Dahil sa lakas ng karga na tanga nila Tonyo, nagawa nilang mapantayan ang dami at lakas ng mga ito. Si Emmanuel naman noon, ginamit ang mga puno bilang depensa at taktika kung papaano niya papatayin ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mabunot ang lahat ng mga puno sa paligid. Bagaman may mga pagkakataong napapatras sila ng mga ito, hindi yun sapat para tuluyan silang matalo. Kapag ka naman nakakaramdam ng pagod ang iilan sa kanila, agad naman yung nagbibigay hudyat para lumabas muna sila pansamantala. Ganon at ganon ang kanilang ginawa, dahilan para abutin ng 4 na araw at 4 na gabi ang kanilang pananatili sa gubat. Kapos man sa pagkain at mga pangangailangan, hindi na nila ito pinansin pa. Sa mga sandaling yon, dadalawang bagay lang ang nasa isip nila. Patalimin ang kanilang mga sandata at pumatay ng mga aswang. Pagsapit naman ng huling gabi, nasa 10 nilalang na lamang ang natira. Noong umagang hinayaan nila ito,
Nasipat nila yung kinakain ang labi ng kanilang mga kasama. Ordinaryong pangyayari naman yon para kay Tonyo, lalo pat hirap nang makahanap ng pagkain ang mga nilalang na yon. Pagpatak naman ng dapit hapon, muli silang pumasok sa loob ng gubat para tapusin ang iniwan nilang laban. Pagsilay naman sa kanila ng 10, walang takot naman yung sumugod sa kabila ng panghihina at pinsalang natamo nila. Dahil dito madali naman nila itong nalipol gamit ang mga dasal at tigalpo. Sa galit naman noon ni Emmanuel, ang huling nilalang na nadakip niya ay sapilitan niyang pinaluhod para tagtari ng mga daliri. Di pa siya nakontento. Walang awa niya itong pinagsasasaksak ng bolo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Matapos nun, pinasundan niya pa ito ng pagtaga sa panga at sa pagbalik naman ng nilalang sa orihinal nitong anyo, dito niya sapilitang winakwak ang dibdib nito. Pagkatapos naman niya itong paslangin, lumapit siya kay Tonyo habang inilalahad ang kagustuhan niyang bumalik sa kanilang baryo para ubusin ang natitira sa mga kalahi nito. Ngunit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mariin naman yung tumutol. Ayon dito, ang pagbalik nila sa lugar na yon ay maituturing na pagpapakamatay. Dagdag pa ni Tonyo na para mailigtas nila ang kanilang buhay, susundin nila ang taktika na una niyang ginawa. At yun ay walang iba, kundi tumakas hanggat kaya pa. Nakalimutan mo na ata, Emmanuel, ang mga sinabi mo. Huwag papalag sa kalaban kung hindi mo to kaya. Baka hindi mo alam, kaibigan, ang napatay nating grupo dito, galamay lang nila yan. Anong panama natin dun? Bilang lang tayo sa mga daliri. Tsaka, hindi natin alam ang kakayahan ng gabunan nila. Baka pag pumunta tayo ron, masorpresa na lang tayo sa ating madadatnan. Kami, nakapagdesisyon na kami sa aming mga gagawin. Ikaw, anong plano mo? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumama. Nanatili siya sa grupo hanggang sa matapos ang bakasyon niya. Nang makatanggap naman siya ng ulat mula sa kampo, dito na siya nagdesisyong umalis. Bago rin sila magkahiwa-hiwalay, binigyan siya ng agimat ni Tonyo. Ang agimat na yon ay parang isang ordinaryong kwintas lang kung titingnan. Gawa sa tanso ang mismong kwintas at ang palawit nito gawa sa purong bakal. Wala kang makikita roon mula sa malayo, pero kapag tinitigan mo ito ng malapitan, makikita mo ang usal roong nakatago. Usal para sa haring bakal, pangkaligtasan, at higit sa lahat, pangontra sa mga bagat at aswang. Dahil sa kanyang kakayahan, sinampalatayanan niya ito ng buong puso. Lumipas pa ang mga buwan, nagpatuloy ang pagdarasal niya sa gamit hanggang sa madestino siya sa parte ng Kabisayaan kung saan maraming mga rebelde. Sa lugar na yon, halos araw-araw silang nakikipagbakbakan. Sa sobrang dami ng mga ito, ultimo mga bayan hindi na nila pinagkakatiwalaan. Linggo-linggo marami ang napapaulat na namamatay, dahilan para maalarma ang bawat isa sa kanila. Ngunit sa kabila ng mga nalalagas, mas lalong tumitindi ang hangarin ng mga militar na makapaghigante. Isang buwan bago sumapit ang panibagong taon, nagkaroon ng ulat mula sa taas ukol sa misyon ng kanilang grupo. Isang batalyon lang ang pinadala sa isang liblib na bundok na pinaniniwalaan nilang pugad ng mga kalaban. Nakakabahala man yun para kay Emmanuel at sa kanyang pangkat. Wala silang nagawa kundi ang sumunod. Pagpatak naman ang araw ng kanilang pag-alis, halos hindi na inisip ng bawat isa sa kanila na makakauwi sila ng buhay. Tanggap naman nila ito dahil ang pinakamataas na karangalan sa lahat ay ang pagsilbi ng buong puso at kaluluwa sa inang bayan. Nang mapasok na nila ang pugad ng kalaban, dito na naging palaisipan ng bawat tagpo. Lingid sa kaalaman ng mga kasamahan nila Emmanuel
Hindi lang pangkat ng mga rebelde ang kanilang kalaban sa lugar na yon. Unang apak pa lang kasi niya sa baluarte ng mga ito, nakaramdam na siya ng bakas ng presensya na nabuo dahil sa mga usal at ritual. Sa puntong yun naging maingat siya at sa bawat paghakbang niya, paulit-ulit niyang sinasambit ang dasal na ibinigay ni Tonyo sa kanya. Pagpatak naman ng gabi, patuloy pa rin ang pag-usad ng kanilang grupo hanggang sa nagkaputukan na. Maraming tunog ng baril sila noong naririnig na animoy umiikot sa buong paligid. Dahil dito, ni pagsilip sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban, hindi nila magawa. Sa katagalan, unti-unti na ring numipis ang punong pinagtataguan nila hanggang sa may mangilan-ngilan na sa kanyang mga kasama ang tinamaan. Dahil dito napilitan ng kumilos itong si Emmanuel. Sumampalataya siyang hindi matatabla ng bala, kaya pagtayo naman niya, lahat ng basyong tumama sa kanyang katawan, tumatalbog lang na para bang goma ang tinatamaan nito. Matapos naman niyang mapagtanto na hindi siya nagtamo ng pinsala, nagmamadali naman siyang tumakbo patungo sa kabilang parte ng gubat. May mangilan-ngilan namang mga militarang sumunod sa kanya, ngunit marami sa mga ito ang napatay. Gayunpaman, sa kabila ng pagkalagas ng mga kasamahan, ipinagpatuloy nila ang misyon. Maigi nilang tinunto ng kuta ng mga rebelde at nung napasok na nila ito, tumambad sa kanila ang isang matandang babae kasama ng commander at ng iilan nitong mga tauhan na pinaghihinalaan niyang nasa ilalim ng mahika. Pagsugod naman ito sa kanila, bitbit ang mga bolo at tabak. Agad naman yung pinaulanan ng bala ng kanyang mga kasama, ngunit hindi rin tumatalab. Dahil dito, agad namang nalipol ang mga sumunod sa kanya hanggang sa siya na lamang ang natira. Akala ng mga ito basta-basta na lang siyang matatalo. Pero pagsilay naman itong humugot siya ng bolo, bahagya naman yung napaatras. Sa mga sandaling yon, nakaramdam ang mga rebelde ng kakaiba sa kanya. Gayunpaman, kahit may naramdaman na silang kakaiba, hindi pa rin ito sapat para umatras ang kanilang pangkat. Pagsugod naman ito sa kanya, agad naman niyang sinalag ng kamay ang talim ng mga sundang, dahilan para maundayan niya ito ng saksak. Pagbaon naman ng talim ng kanyang armas, gulat na gulat namang umatras ang kasama ng kanyang napatay na para bang hindi makapaniwala sa kanyang mga nakita. Pagsilay naman dito ni Emmanuel, napangiti lang naman siya habang dahan-dahang lumalapit. Pagharap naman nila, agad naman niyang inundayan ng tagaang commander na siya namang nasalag nito gamit ang bolo. Pagkalapit naman nilang dalawa, paulit-ulit naman siyang tinaga ng mga kasama nito, subalit hindi yun umubra. Kaya pala panatag kang gumawa ng kademonyohan dito dahil may tumutulong sa'yo. Ngayong nakaharap nyo na ang katapat ninyo, ano ang nararamdaman mo? Nakakaramdam ka ba ng takot? Ha? Commander Aguas? Pagsigaw naman niya ng mga katagang yon, paulit-ulit niya itong pinagtatataga hanggang sa makahanap na siya ng pagkakataon upang asintahin ng matandang nasa likod nito. Nang mapaslang na niya ang mangkukulam, naging madali na lamang para sa kanya na pugutan ito ng ulo. Matapos nun, binalikan niya ang kanyang mga kasama, ngunit nang makita niyang marami sa mga ito ang namatay, nagdesisyon siyang pekein na rin ang kanyang kamatayan. Isinuot niya sa isang rebelde ang kanyang uniforme para palabasin na siya ito. Kalaunan, umalis na rin siya ng bundok nang walang nakakaalam. Magmula noon, namuhay bilang pangkaraniwang tao itong si Emmanuel. Anya, nakapag-asawa lang siya pagtungtong niya sa edad na 50. Gayunpaman, nabiyayaan pa rin sila ng 4 na supling. Nang lumaki na ang mga ito, doon na rin nagsimula ang masaya at tahimik niyang buhay. Magmula noon, hindi na rin siya nagkaroon ng ugnayan
sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Marami man ang hindi inaasahang pangyayari sa buhay niya. Kahit papaano'y nagpapasalamat pa rin siya dahil nagkaroon siya ng mahabang buhay sa mundo. Pero alam niyo ba, pinuno, na kahit na umabot ng 100 taon ang kanyang edad, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang mga pangyayari noong nasaksihan niya ang pagkamatay ng kanyang mga tiyuhin dahil lamang sa pulang palay ng mga aswang.